What's up guys and welcome back to my YouTube channel! So for this video guys is gagawa tayo ng mini costume ni Barbie. No, ito si Barbie. Si Barbie, kausapin mo ako. Hello. Ako si MR.fashionista. Dami akong lawin ito. So actually guys, gagawa tayo ng costume ni Barbie kasi, you know guys, may activity kami sa aming subject na you need to show your art, no? I-showcase mo yung art mo sa mga classmate mo, sa mga ganun. So, I decided na ito na lang yung art ko, no? So, yung art ko is gagawan ko siya ng costume si Barbie ng like, para siyang festival queen. Kasi, yan lang ma-afford natin guys, no? Ang gagamitin natin yung materials is recycled materials. So, ganun talaga. Because I am the queen of recycled materials. So, okay, and actually guys, yan talaga. Kasi yung una kong ginawang art is yung drawing. So, hindi ko siya ipinasa sa aming subject teacher kasi parang may kulang pa. Actually, hindi siya nakulayan. So, yan ang dahilan. So, I decided na ito na lang talaga yung art ko sa activity na yon. So, dapat nating bonggahin guys, no? Dapat bonggahan. Bongga ka dahil. Sige lang. Malakas ang ganda. Ang ganda? Okay. Go. So, tara guys, let's do na guys, no? Kasi, yung time natin is, parang kulang kasi, ngayon, Monday. So, ipapasa siya sa Wednesday. So, go na tayo. Marami pang mga activity na dapat natin tapusin. Kasi actually, marami siyang binigay sa amin na activity. Hindi lang itong art piece, kundi mga art. Hindi lang, meron pa gagawa ka pa ng mga design po ng mga outfits or costumes na like Asian, like that. So, dapat din siya, bilis natin siya paggawa guys. Kasi last week pa lang ito. Pero ngayon ko lang nagawa kasi you know guys, I'm always busy. Si MR.fashionista. So, tara guys, tara laban. Ha? Laban. So guys,
So, ganun nga. Okay lang yan. So, everyone, good luck and God bless sa ating lahat. And enjoy, everyone. Gawa pa tayo ng more art piece. So, don't forget to subscribe, like, share, and leave a comment. Thank you and God bless everyone.